So ngayon ay nandito tayo sa may ilalim ng Kutkut Flyover dito sa Angeles City at nakikita natin yung signboard na To Porac. Yan. So, good day once again, Kabalen, and welcome sa ating panibagong road update adventure. Ngayon ay Sunday. So, June 20, 2026. Yan. So ngayon ay pupunta tayo dito sa bayan ng Porac. Actually, nandyan na yung malapit na dito yung pinaka-arco ng Porac. Titingnan natin yung mga bagong kaganapan dito sa bayan ng Porac, yung mga iba't ibang proyektong ginawa nila simula nung huli tayong nag-update dito. Ay marami na siguro mga natapos or nagbago. Ayan, Malaus Copo, Municipality of Porac. So pagbungad mo pa lang dito, meron na tinatayong malaking building. Ayan, And then, joy is coming your way. So may bagong tinatayong tinatayong Jollibee ngayon dito sa may Porac. Dito, kung maalala nyo, nung huli tayong nag-update, yung ginagawa parang rito, parang mini park. Eto na siya ngayon, tapos na. Ayan na. Tapos na siya, bale. Ayan. Ito naman yung nabuwal na puno nung nagkaroon ng malakas na hangin. Na siguro naging cause din yun nung pagbuko ng building doon sa may Balibago sa Teodoro Street. At meron din tayong mga vlog update doon nung kasalukuyang may rescue and retrieval operation. Dito na tayo sa may Santa Cruz. At ito yung Santa Cruz Chapel. Yan. So bali dito pala, yung katabi ng Santa Cruz Chapel, malapit lang dito, yun yung Santa Cruz Elementary School. Bali, parang naglagay sila ng daanan dito sa may likuran ng bahaging ito. Hindi natin makikita yung daan doon papunta doon sa school and then papasok dito sa may Santa Cruz, yung sa kanto kung saan nakita natin yung chapel. Para maging safe yung mga bata kasi dito pa dumadaan dito pa sa kalsada. Dito pa bumababa yung mga taga Santa Cruz. So nagpagawa si Mayor dito ng parang walkway doon sa may bukid. Ayan, ito, Santa Cruz Elementary School. Pero tingnan natin kung makukuha natin ang drone para maipakita ko sa inyo. So, bali nakita natin sa drone shot yung ginawa nilang walkway para sa mga bata. Patungo doon sa may loob ng kanto kung saan natin dinaanan yung Santa Cruz Chapel papunta rito sa likod ng school. So good job ito para kay Mayor. Good job Mayor sa paggawa ng walkway para sa mga bata at hindi na sila mahihirapan na dumaan dito sa may highway, sa gilid ng highway, which is napakadelikado dahil maraming truck yung dumadaan dito, especially tuwing nalip na yung truck ban. Pag may klase talagang matraffic din sa kalsadang ito. So tara, punta naman natin yung iba't ibang proyekto pa dito sa
Porac. So bali malapit na tayo doon sa may ah, ginagawang rito, yung ano ba tawag doon? Yung Walter Mart Porac. Yun. Isa na namang malaking project para sa bayan ng Porac. Malaking investment ito. Sigurado mag-create ng maraming trabaho. At siyempre, sa mga consumer na hindi na kailangan pumunta ng Angeles City or San Fernando para makapag-shopping. Dito, meron na. So mamaya kunan na lang natin ng drone shot para makita natin yung kabuuan. So meron na siya ngayon. Yan, dito na. Nakapintura na, nakapintura na ng yellow. Ayun, nagpipintura na sila. So malapit-lapit na rin matapos to. Siguradong marami na namang mag-aabang sa pagbubukas ng Walter Mart dito sa may Porac. Yan, so pag dito ka, patuloy yung construction. Ayun, patuloy yung mga nagtatrabaho. Yan, laki. Nauna pang magkaroon ng Walter Mart yung Porac kesa sa Angeles City. So yung boundary niya hanggang dito. Ayan, wow. Ikot na tayo. Hanap lang tayo ng pwesto para makapag-drone. Okay, so nakuna na natin ang aerial view itong Walter Mart Porac at nakita natin na napakalawak pala. So ito yung update ngayon sa mga nag-aabang, halimbawa doon sa mga gusto mag-apply dito ng trabaho. Siguradong maraming makikreate na trabaho dito sa pagbubukas ng Walter Mart, especially sa mga residente dito sa Porac Town. Halos marami nang nagawang proyekto rito. Ito, natapos na rin, pero hindi pa operational. Dati ginagawa pa lang yan. Ang bilis nilang natapos. Diba, may nakikita na tayong Jollibee doon. Tapos na yata yung ginagawa nila Jollibee rito. Siguradong kapag nagtayo yung McDo, susunod yung Jollibee. O pag nagtayo yung Jollibee, sunod yung McDo. Ayan yung McDonald's. Bali, I think pangalawa na yata ang Jollibee to sa Porac. Yung una doon sa may downtown, sa poblasyon. And then, dito sa may Manibawg, I think Manibawg yung sumasakop dito. Ito naman yung Manibawg Paralaya Elementary School. Yun. Tapos na yata. Yun yung Jollibee. Sandali lang nilang ginawa. Pero hindi pa naka-open. At least, nandyan na. Hindi, tapos na. Ayun, I love Porac, Pampanga. Wow. Ang bilis nilang ginawa ito. Kailan lang nakikita natin, nakabakod pa. Nag-ukay-ukay pa ngayon tapos na. Ang bilis talagang gumawa ng mga contractor ng Jollibee.
Coaching na tayo dito sa kalsada, papuntang Megadike at papuntang downtown Porac. Dito, kung kakaliwa ka rito, mapupunta ka ng Megadike. So kakanan tayo. Dito pala yung, yung Bayang Porac Mini Park. Yan, no? Mamaya, maraming pupunta sigurado dyan dahil Sunday ngayon. Maraming mamamasyal. Pero ngayon, pag umaga, walang masyado dahil mainit. Naglagay na rin sila ng electronic billboard doon. Nauso ngayon yung mga ganyan. Eh. Yung mga electronic billboard sa mga plaza, sa mga park. Ito naman yung kalsadang binlag natin dati. Diyan yung daan, yung alternate route papunta sa sa Angeles City. Yung labas mo diyan sa sa Barangay Huayan. Meron din trail diyan eh. Yung diretso daan diyan, yung madadaanan mo yung pababang kalsada then papunta dun sa isa ilalim ng overpass ng nung SCTEX. So dito na yung bridge. Mangkachan Bridge. Yan. Diyan ginagawa yung yung Ablas ng Balas, yung 4x4 off-road adventure sa ilalim diyan. At doon naman banda, dati merong falls doon yung actually hindi naman falls, yung nang binabagsakan ng tubig na galing dito sa may river. Doon, medyo mataas kasi yun, and then may pababang bahagi, doon na bumabagsak ang tubig. So meron din tayong vlog dyan, kaya lang pinasara dahil parang hindi safe yung tubig, hindi malinis. Yan naman yung malaking factory ng semento, ayan yung Big Boss Cement. Ayan para ka lang nasa sa Norsagaray. Yung tsaka yung sa saan ba yun? DRT, yung Eagle Cement. Dito na itayo kasi maraming buhangin dito sa Porac. So kailangan ng buhangin sa paggawa ng ng semento. Ayan super top and eco-friendly. Okay, so update ko lang pala kayo dito sa may tapat ng school. Gumawa sila ng bagong footbridge para hindi mahirapan yung mga bata sa pagtawid dahil highway ito at napakabilis ng mga sasakyan dito. Ayan malapit na matapos. Dito yan sa may Mangkachan Balik Barangay Elementary School. So yan, isa na namang malaking proyekto dito sa bayan ng Porac. Pedestrian overpass. Ayan hindi natin masyado makita yung yung data sa ilalim. Bali yung niya, yung pinaka project signboard, project details. Yun ganda ng pagkakagawa. Maganda siya. Ibang klase yung pagkakagawa. Tingnan niyo yung mga niya, yung frame niya doon sa bubong. So, good job. Tinasa na din yung poste. Ayan. Siyempre, tatama yan sa sa pinakabubong ng overpass.
approaching na tayo dito sa kanto papuntang munisipyo, and then sa kanan papuntang STX. So kakanan muna tayo rito, silipin natin yung ginagawang bagong Porac Park. Porac Eco Park, I think. Kasi nung last time na pumunta tayo rito, parang pinapatag nila yung kalsada. Kasi ano yun parang yung forma nyo, parang dike. Nasa taas siya. So pag nandito ka, tanaw mo na yung mga magagandang kabundukan, yun, no? Sakop ng Porac at saka Florida Blanca, banda ron. Yan, no? Mainit ang panahon. Siguro ang oras niya nasa mga 10 o'clock na siguro. Walis tayo sa bahay, 9:15, parang gano'n. At dito pala sa Hacienda Dolores, ginagawa rin yung kalsada rin. Dito na tayo sa Maiksing Tulay. Wala siyang pangalan. Dike din pala ito. Gumawa din pala sila ng slope protection. Bali dito sa taas na ito, doon yung ginagawa nilang Porac Eco Park, yung kalsada. Pero baka hindi na tayo pumanig. Kunan na lang natin ng drone shot. Yan, parang dito na yata. Dito sa bahaging ito. Intersection. Ito na yung welcome arch ng Barangay Hacienda Dolores. Ayan, no? Alaus Copo. Meron palang kainan doon, no? Kambingan and lutong bahay. One kilometer ahead, Alviera. Ayun, no? Tanong na natin yung mga malalaking building doon. Hindi ko alam kung mga warehouse ba yun o kung anong tawag doon. Ayan, eto, kita na natin yung nakatambak na buhangin dito. Sa taas nito, yun na yung ginagawang bagong Porac Eco Park. At yan naman yung Alviera. Yan, dito yung daan, papuntang Sapang Uwak. Medyo pangit lang yung kalsada dito. Dahil madalas dinadaanan ng mga malalaking truck na fully loaded. Kaya, yun, ganito. Marami ng bahay sa Alviera. Yan, dito na yata yung papasok.
Dito na nga. Dito, tingnan natin dito. Mainit pa. Yun. Nakasimento na pala, oh. Simentado na. Pero parang negative tayong makapasok. Una na lang natin ang drone shot doon sa baba. Ito yung sinasabi ko sa inyo, maraming mga warehouse. Oops. So, nakuha na natin ang drone shot, itong ginagawa nilang Porac Eco Park, which is nandito sa likuran ko, yan. At nakita natin yung nakasimentong bahagi, parang mga 1/4 na yung haba nung nakasimento. At least meron silang merong improvement since last time pumunta rito. So yan muna yung update dito sa may ginagawang Porac Eco Park. Medyo kinabahan ako sa pagpapalipad natin ng drone kanina. Nagloko yung motor, nakita natin dun sa screen yung parang may motor error. And then agad ko nang ni-return to home. Bali nung nag-return to home na siya, nung nakita natin, tinignan natin yung drone, parang may dugo. Hindi ko alam kung naka-intercept ba siya ng ibon or what. Parang may konting dugo kaya siguro nag-e-error yung motor. Kala ko may tinamaan akong Pero nasa naman tayo, nasa 50 meters naman yung altitude natin kanina. So let's go. Okay, so yung pinakahuli natin pupuntahan ngayon sa mga pag-update natin dito sa bayan ng Porac ay siyempre walang iba kundi yung Porac Municipal Hall. Ayan napakaganda na niya. Ayan, bali dito tayo dumaan dito sa may dike, kadugtong ito ng Santa Rita Mega Dike. Kung didiretsuin mo yan. Ayan, so pag dito ka, ganito yung view niya. Nung uli tayo nag-update dito, nakita natin yung bagong stadium. Yung, si pangalan nito? Jose B. Lapid Stadium yata ito. Ayan. Yung Jose Sionco Lapid Cultural Center. At dati, yung nakita natin, nung umikot tayo dito, ginagawa pa lang yung building na yun.
Yun, nakalihat. Pero ngayon halos patapos na. Oh. O, tingnan nyo naman gaano kalawak yung compound dito sa may City Hall. Sa may Municipal Hall, I mean. Ayan, oh. So tara, punta natin doon. Doon tayo bumaba. Dito sa road type na ito, bali dumada dito halos yung mga dump truck. Pero hanggang doon lang sa may kanto kasi yung papasok doon sa may Santa Rita Dike, meron ng ano yun, barrier. So merong height limit yun. Pero dito pwede sila dumaan. Kanan na tayo rito. Dalawa yung daan dito eh. Merong isa doon, yung sementado. Kukonekta rin dyan, no? Yung tinutumbok ng daan ito. Pero mas madali rito, kaya dito na tayo dumaan. Kaya naman yung marko ng kasi barangay ito. Dakalpung Salamat. San Jose Mitla. Dito na yung labas niya. Kung kakaliwa ka dyan, mapupunta ka dun sa may main road, yung Porac to Santa Rita Road. At kung kakanan ka, ayun, papunta na dun sa Angeles Nalupian Road. At nandyan na rin yung Porac Municipal Hall. So ikutin natin siya para makita natin ang malapitan yung mga ginawang proyekto sa pagpapaganda ng pinaka-compound itong Porac Town Hall. Maganda rito yung yung cultural center. Ayan, dito. Nasa na tayo rito. Wow! Aldoning, Katimawan, Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Ang ganda. Dito naman yung police station. Wow, ito bago rin ito, itong building na to. Yan, ito na yung Lapid Sports and Cultural Center. Ang ganda niya, oh. Wow. Punta tayo sa likod. Sarado pa pala rito. Pero ito, at least nakita natin ang malapitan. Ano yata ito eh, yung fire station building. Bureau of Fire. Ang laki, oh. Ang ganda talaga ng stadium nila, no? So, hanap na lang tayo ng pwesto rito para makapag-drone tayo. Dito kaya may daan dito. Ayan, no? Doon pala yung entrance. Nagtatrabaho pa sila, oh. May mixer pa. Picture muna natin si Pongkan dito. Para may souvenir siya dito sa ng Porac. Dito, picture tayo dito.
Let's go na. Walang malilim. Wala tayong makitang malilim. So nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung kabuuan nitong compound ng Porac Municipal Hall. Yan. So at least maraming mga pagbabago, maraming mga ginawang proyekto dito sa bayan ng Porac. And again, dito ko natatapusin ang ating vlog. So keep tuned to Poylandas for more updates here in Pampanga. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Poylandas is signing out.